guys, for this video, we're going to the hospital. Yearly, we have an examination for as an OFW here in Taiwan. And pag first contract ko dito is yung medical mo is 6 months. After 6 months for medical, yearly ka dapat ang medical. Dito yung mga kasama ko, mga Indonesia. Ako lang mag-isa na Filipino. YouTube. Oh, YouTube? Yeah. Oh. Like the sunshine brings the light, fill me up with a flame. I will let you in this game. Take me up when I'm down, 'cause with you I'm saving some. Let me feel I'm all yours. I just wanna hold you close again. Nandito na kami sa hospital. Iyan yung mga kasama ko. Ayan. Nala, suruh mbaknya ini suruh masuk YouTube. Pipila kami, kukunin namin yung mga pangalan namin. Puso. 这个我的，我不是，我的，那个我的，这个呢？不是，在我的。Tama na to. Tama.你有怀孕吗？没有，这是 no 啊。好，哎，对，没有签字，对，你们签哪一个？来，过来，过来，哪一个？ Feel
Namin yung mga kasamahan namin kasi bawal kumuha ng ng video sa loob ng CR. Dito kami nag-aantay at konti lang din ang yung nagme-medical ngayon kasi tanghali. First time ko mag-medical ng tanghali. Pag umaga, super dami. Ayan yung mga kasamahan ko. Nagpipicture-picture sila. Mga Indonesia. Ako lang mag-isa Filipino. Wala akong makita na dito, na Filipino. Ako lang mag-isa. Nakakalungkot. Wala akong kausap. Kuha ng kanya-kanyang picture remembrance. Ntar, ada menditannya ntar. Lagi. Satu. Iya na sing video na sing. Ini video nggak sih aku? Done for examination, uuwi na kami. Mabilis lang. Medyo natagalan lang kami dahil dun sa kasama namin na hindi nakadumi. Ayun, uwi na kami. Thank you for watching guys and don't forget to click subscribe my channel.